Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagol! And Tita Tanya Chinita. Basta siman! Si man loloko, si man na wawalang ya, si man na sinungaling, si man na siraulo. Si Manlo Loyal po. Mali po kayo, tita. Isa po ako certified pray boy. Parang si Uncle. Niwan si Opo. Boyet. Dalawang uncle nga eh. Kailangan ng dasal para makamit ang mga pangarap na makasampah sa barko. Feel good morning po sa mga kagaya kong seafarers na palaging nakaabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Bernard, Halinsang, Iloilo City. Sikat gid sa amon ang seaman. Kaya bata pa lang ako ay pinangarap ko na. Halos mga kapitbahay namon ay mga seaman. At ngayon, may mga malalaking bahay na. Yung iba naman na lumipat na sa mga subdivision. Kaso lang po, bago po ako gumraduate ay nauna akong sumampa sa MB Puson. Kaya, maaga po ako nagkaroon ng anak. Graduating po ako noong nabuntis ko ang girlfriend kong si Lotlot. May konting negosyo ang pamilya niya. Pero ipapakasal lang daw kami angkol at tita ng kanyang magulang kapag nakasampa na ako sa barko. Para daw masigurado ang kinabukasan ng kanilang anak at ng kanilang magiging apo. Kaya for the meantime po ay nakitira muna kami sa kanila pansamantagal. Wala pa mang kung bahay. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Uy, ano ang problema mo ga? Maghanap na talaga ako ng obra ng trabaho.
Mag-apply na ako. Ano na nga ako online para Ilang beses mo na yung sinabi, ilang linggo mo na sinasabi, naghahanap ka ng trabaho. Nakakahiya sa nanay ko at sa tatay ko. Nakaasa lang tayo. Sila na yung gumagastos. Ano bang plano, ha? Ano? Balak ko gali. Magkanto na lang ako sa Maynila. Doon lang ako mag-apply sa O dalian mo, Bernard. Puro ka salita. Kaso wala akong pera. Wala rin pera yung magulang ko eh. Hindi ka ba makagawa ng paraan? Lagi na lang tayong aasa kila mama at papa? Ha? Baka pwede manghiram na lang muna. Pag ako nakasampas ang barko, bayaran ginato na. Wala naman tayong choice. Manghihiram talaga tayo kasi umaasa lang tayo. Nahihirapan ako sa'yo. Ayan, din na mo umiyak yung bata. Walang gatas. Hindi ka makagawa ng paraan. Dumilihensya ka naman. Iyaasa pa natin kila mama at papa. Ba't umiiyak yung apo ko? Bakit umiiyak ang apo ko? Apo, bakit ka umiiyak? Hungry! Hungry? Ano gusto ng apo? Steak! Ano daw, Kanor? Steak? Ay, steak. Steak ko bata eh. Breadstick ba, apo? Ano bang balak niyong dalawa? Bubuhayin na lang namin kayo? Anak. Papa, pasensya na po pero naghahanap naman po ng trabaho si Bernard. Opo. Naghahanap, ilang linggo nang naghahanap eh. Ano linggo buwan na? Mag-rider ka muna. Maganda ngayon ang rider. Alam mo dito sa atin sa Iloilo, na mo na ubra. Mag-apply ka kung, di ba seaman ka? Oo, may aral din naman kabobo naman Hindi makapag-apply. Diyos ko. Kanor, ipasok mo muna kaya doon sa barangay. Magtanod muna yan. Hindi yan ubra doon. Payat-payat eh. Ganito na lang. Ano balak mo, Bernard? Mag-apply na lang sana ako sa Manila kaso wala pa akong pera. Opo, mag-a-apply po sana sa Maynila. O saan kayo kukuha ng pera na naman? Ayun nga po, hihiram po sana muna kami si Ay, Bernard. nako. Klaseng. Kung ikaw kasi, kumuha ka pa ng lalaki, ito pang klaseng lalaki. Dapat sinagot mo to, nagpabuntis ka, may bahay na kayo, may sasakyan na, may lupa na nakasakay na sa barko. Pero kinuha mo, hindi pa nga nakatungtong mismo sa barko. Ganoon ka din naman, Kanor, noong araw. Sa rupok mo, hindi ka naman nag-iisip pag na-in love. Naman tayo, gano'n naman talaga pag na-in love. Pag in love, ang red flag nagiging green flag. Mahal Kung Okay. bibigyan mo rin lang, wag mo nang sumbatan ng sumbatan bago mag-aabot ka. Ano bibigyan? Utang yan. Utang. Ano, pinupulot namin yung pira, ang kwarta dito sa amon na ginapiko, ginapala. Oo, Ang utang ginabuldos. Di ba po pinupulot nyo naman talaga yung pera kasi marami po kayong pera? Sagot-sagot ka pa. Ay, sorry po, Papa. Babayaran po namin naman yan. po Opo. Kasi mas maraming opportunity. A-apply yung agency doon sa Maynila ang pagsisiman niya. Opo, Papa. Ano papa? Hindi pa kayo kasal. Tito muna. Kasi hindi pa kayo kasal Kaya nga, tita lang and tito. Opo, Tito. Ayusin mo. Pag nakahanap ko sang obra to, makasampa ko sang barko, bayaran ko yung pera. Balik ko agad. Dapat lang. Talaga. Pero tubuan mo 5%. Ano yung 5%? 10% lang. 10%. Parang Bombay talaga no? Bombay. Hindi nga pwede. Yan ang business namin, patubuan. Tutubuan nyo din yan, 10%. Nagkaintindihan tayo. Susuportahan namin yung Bernard mo. Basta bayaran nyo, anak, ha? Pag may pira na yan, yung allotment na ipadala niyan, bayad mo sa akin. Intindihan mo? Anak, sumagot ka! Ikaw yung anak namin! Papa, opo. Bernard, sila muna sasagot sa mga ilangan namin na pati nung bata. Basta galingan mo dun sa Maynila. Mag-double time ka sa pag-a-apply para ka naman tanga.
Anak, grabe ka naman makapagsalita. Kanino ho magmamana? Parehas lang kayo. Nagpakatanga ka sa lalaking to. Oh, ha? Sige na, Magtrabaho ka, mag-apply ka na doon sa Manila. Magtrabaho ka na, lakad na. Opo, Ay, mag-ingat mag-impake ka, na ako. mag-ingat ka. Huwag ka mambabae doon. Baka unahin mo babae bago hanap Ah, buhay. tsa, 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 tsa. Ano, alis na ako. Mamimiss kita. Ingat ka. Sige Wala. na, wag mo nang unahin yung... Mm. Hoy, Wala. wag mo na unahin. Wala, last for the road dyan. Wala, kasi baka mabuntis pa ako. Dagdag tayo sa sa gastusin. Hirap na nga sa isang anak. Hindi naman nato nabuntisun Hindi mo sigurado itong ang bata. Yan ang mo. Nabuo yan din sinabi mo. Tigilan na. Di, gusto ko lang mabalaan mo na love, giti ka ba? Hindi tayo mabubusog sa pagmamahal. Yung anak mo walang gatas. Yung pagmamahal mo ba napadede mo dyan sa bata, ha? Sige, malakat na ko basta halong ka mo di ha. Ingat kayo dito. Sige na. Sige Wala na. ba? Isa lang. Ayusin mo. Ayoko nga. Pagod ako. Naglaba ako. Grabe naman to. Alis na nga lang eh. Magsolo ka. May kamay ka na. Lumuwas nga po ako ng Maynila, Uncle at Tita, para makipagsapalaran at mag-apply sa mga agency. Dahil gusto ko po talaga maging seafarer o isang ganap na seaman para po sa aking mag-ina at sa aking pamilya. Nanghiram po kami ng pera sa magulang po ni Lotlot. Kaso umabot na po ako ng 6 na buwan dito sa Maynila. Wala pa rin nangyayari po sa aking application. Pati yung mga kasamahan ko pong aplikante, niyaya nila akong mag-apply bilang service crew sa isang kainan. Pansamantala lang daw po. Kumbaga pantawid lang. Ayan na nga rin po ako, nakautang na rin ako sa kanila. Kim, pasensya na, Nay Kim, pero... Teka, may customer eh. Hello sir, good morning. Welcome to Mang Inatal. Sir, anong order Ah. mo? Pasensya na po, yung kasama ko sa trabaho, may problema sila sa Ano family. makialam ko sa problema niyan? Trabaho? Eh, tinan nyo, ino-store, sabihan nyo nga, inistorbo ko eh, may customer kayo. Hoy, Kayo- ikaw! Boss, pag may problema ka, huwag mo dalhin sa trabaho. Huwag ka mandamay, Diba, ha? oh. Sige, pabili ng... Ano pa order nyo? Yung pizzo. So, at saka po, yun lang, Barbie- pupunta kayo dito, yun lang order nyo. Huwag na, doon na kayo sa bumili na lang kayo ng fried chicken sa labas. O orderin nyo pa, makiki-aircon Hindi lang mo na- kayo. Sige, sa labas na lang ako. Oo. Ang susungit nyo dito. Bernard, ano na nga yung sinasabi mo? Family problem? Baka may papautang ka dyan kasi... Pareho lang tayo sweldo eh. Ano ba nangyari? tinawagan ka na ba ng agency? Hindi pa. Hindi pa din. Tapos mangungutang ka sa akin, pareho naman tayo wala. Diyan kay mangutang ka dyan kay Trixie. Sa akin? Hoy! Pasalamat kayo tinanggap ko kayo dito, ha? Bakit? Supervisor ka ba? Ikaw Hindi, ba ako HR? Ako yung nag-recommend sa inyo.
Ay, ayabang nyo na! Ako nag-recommend sa inyo ngayon! May sungay na kayo! Ay, hindi, mangungutang lang kasi tong si Bernard. Punta-punta na Maynila, apply, puro utang pala. Sabihin na niya pa inutang. Yan tayo eh. niya. Bernard, pasensya ka na. Wala na kami mapahiram sa'yo, ha? Okay lang. Ma'am Trixie, baka meron kayong natirang manok dyan. Hindi pa kami kumakain ni Bernard eh. Wala pa tayong customer. Tanghali, dapat may maglalans. Ano bang ginawa nyo? Ba't walang tao dito? Kasi po, ginawa niya po itong guidance council. Ginawa niya yung guidance. Nanghingi ng payo, trabaho, oras ng trabaho. Ginawa nyo pang consultation room to dito? Kaya nga. Sige na, kumain na muna kayo doon. Kayo na muna ang magbuhay na mano doon sa manok. Sige po. Oo. Kayo muna mag-cashier dito. Total, patayo-tayo lang naman kayo. Kain muna tayo, tapos tatawagan ko na lang yung asawa ko. Update mo na lang. Oo, sige, salamat. Sige. Ano na? Wala pa rin? Wala pa rin eh. Kailangan kong... Ilang linggo ka na nga dyan? Linggo, buwan na ako dito. O ilang buwan 6 ka na months dyan? na, 6 months. 6 months? Wala pa rin? Bernard! Napakatanga mo talaga! Nung nagbuhos si Satanas ng katangan, sinalo mo lahat! Grabe ka naman makapagsalita. Pag ako nakasampa, babayaran ko rin. Pag ako nakasampa, alam mo! Unang araw pa lang yan, sinasabi mo, pag ako nakasampa. Hanggang ngayon, 6 na buwan na di ka pa nakakasampa ng barko. Hoy, bayaran mo yung utang na mo sa nanay at tatay ko. Babayaran mo pa, tapos, Babayaran ko rin naman yan, di ba? Ambal ko sa imo na magpakasalta pag ako nakasampa na sa barko. iniisip mo pa talaga yung kasal, inuuna mo bang isipin? Makasampa nga sa barko, hindi mo magawa-gawa. Andyan ka na eh, andyan ka na. Grabe ka, kapangakig ka sa akin. Ba't galit-galit ka man? Sino hindi magagalit? Ubus na yung inutang kay mama at papa, wala ka pa rin trabaho, hindi ka pa rin nakakasampa ng barko. Inintay ko na lang pag ako natawagan sa agency, di makasampa na ako sa barko. Naghihintay ka ng tawag, ikaw tumawag! Nagkakadto ko sa agency, nagkatawag ko, nagkapunta ako doon. Halos araw-araw nga, kaya naubos pera ko, papamasahe. Wala talaga, tas nagbo-boarding ako dito, babayad pa ako sa tinutuluyan ko. Kailangan kong pera, baka may madagdag ka pa dyan. Ewan ko sa'yo, Bernard. Wala na. Hiyang-hiya na ako kay mama at papa. Diaper, gatas, pagkain namin, tubig, kuryente. Wala akong nabibigay, sila lahat, tapos manghihingi pa tayo. Mag-isip ka nga. Hiram naman yan eh, dagdag lang doon sa hiram natin. Babayaran naman yan. Gumawa ka ng paraan dyan. Gumawa ka ng paraan. Wala akong pake kung anong paraan. Gumawa ka dyan. Ikaw lalaki. Nag-apply nga ako dito, nag-waiter na nga lang ako dito, pansamantala. O ano nangyari? Kulang nga eh, may medical pa. Ewan ko sa'yo, Bernard. Ayaw kitang kausap. Hello? Diyan ka na. Hello? Hello? Gusto ko mang mainis ang tita kay Lotlot pero mahal ko po siya. At gusto kong patunayan sa kanya at sa mga magulang niya na kaya ko po. Gayintay lang bala ko sang tawag sang agency. Pero why pagid? Nakalabuot na lang ko sang 1 year. 1 year na mahigit, wala pa rin tawag sa akin. Naubos na yung mga naipit-ipit kong pera. Pati sa kaibigan ko nakapaghiram na ako, wala pa rin. Mahirap talaga mag-apply ngayon ng seaman pag wala kang backer. Kaya, umuwi muna ako sa Iloilo at gusto kong makita yung anak ko, namimiss ko na. Sandali.
Aba, Bernard, ano na? Ay, magandang araw po. Ano na? Tita. Hoy, ba't ka nandito? Andito ka ba para magbayad ng utang mo? Gusto ko lang po sana makita yung anak ko ba. Sino po yan? Si Bernard, andito. Yung magaling mong boyfriend. Yung piki mong asawa, hindi pa naman kayo kasal eh. Piki pa. Anong piki? Piki. Piki. Piki ba? Piki. Pik ba, pik? Pik ba, pik? Pik. Pik ba, pik? Spell. Piik, pik. Ganun yun. Ano na? Sasampa ka na ba sa barko kaya ka umuwi? Magpadispedida na ba tayo? Oh, mababayaran mo na kami. Mahal, kumusta ka na? Parang sumisexy ka, tsaka si Baby. Asan si Baby? Naglalaro. Hindi ko makita. Hindi. Ano, kailan ka sasamba ka ng barko? Kailangan Eh, muna naming malaman. Yun na nga eh, wala pa. Umuwi muna ako kasi wala pa rin tawag yung agency eh. Nahihirapan ako sa Manila ba? Yan naman yung inaasahan namin eh. Di ba ma? Di ba pa? Wala pa rin pala itong Diyos Papasok na ako, sayang yung oras ko. Supot na supot Ah, naman tara. tong lalaking to. Isot lang agi. Tara, pasok Halika tayo na, doon. pumasok na tayo. Sayang oras natin dyan. Mahal. Ano? Ha? Ano? Ang kapal ng Gusto mukha makita mo. yung anak Wala natin. kang Kaya nga karap- ako umuwi dito sa Iloilo. Yung puli ko din. Kaya gusto kong makita yung anak natin ba? Miss na miss ko rin kayo. Pakisanay. Aray! Aray! Hindi na tayo. Hiwalay na tayo. Wala nang tayo, Bernard. Matagal na kitang kinalimutan. Napaka-incompetent mo. Ha? Wala kang kwentang lalaki. Parang di ka lalaki. Mas lalaki pa ako sa'yo mag-isip at kumilos. Hanggang ngayon, di ka pa nakakasampa ng barko. Ilang taon na. Ang dami na nating utang. Kasalanan ko ba na... Kasalanan mo! Igagaslight mo pa ako ah! Yung agency may kasalanan. Kaya wala ko sang backer. Kaya hindi ko matawag-tawagan. Kaya ka hindi matanggap kasi bobo ka! Tanga-tanga ka! Ha? Pulpul ka! Anong gagawin ko? Wala kang karapatan sa anak mo! Magbayad ka ng utang mo kundi ide-demanda ka namin! Hiwalay na tayo! Ano? Barangay o bayad? Teka lang. Mag-usap lang tayo, Lutlot. Huwag mo naman gawin to sa akin, Lutlot. Lut! Huwag gawin! May karapatan ako! Umalis ka na nga! Umalis ka na! Lut! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!